afternoon guys. Hindi ako nakapag-vlog kaninang umaga kasi medyo tinatamad ang lola nyo. Pero ngayon, yung tanghalian namin, magluluto ako ng leg turkey. I-oven ko siya. Pero kailangan, oops, sorry, magalaw masyado yung camera. Ipapakita ko sa inyo yung version ko ng paggagawa nun. Meron akong isang buong turkey. Hinati ko siya sa dalawa para tig-isa kami ng asawa ko. Tapos nilagyan ko siya ng hiwa sa gitna para manuot yung spices niya. Lalagyan, meron akong butter na may bawang, may garlic and olive oil. Imamasahin natin to doon sa leg turkey. Ito na nga guys, natapos ko na siyang i-chop yung mga ilalagay natin na gulay. Sa bawat isang hiwa ng turkey, lagyan nyo na isang potato, isang sweet potato at isang carrots. Inilagay ko yung gulay sa tissue para matuyo. Yung turkey ko nasa ilalim. Tig-isa kasi kami kaya tapos isi-season nyo siya ng rosemary and thyme, salt and pepper. Mas masarap kung sariwa yung rosemary at saka yung thyme. Pero wala ako ngayon eh. Thyme. At saka yung butter na natira kanina na may garlic and olive oil. Lalagyan natin siya. Guys, ang itsura niya pag na-season na siya. Ayan na. Tapos tatakluban nyo. Tapos tatakpan natin siya ng aluminum foil. At ilalagay ko na siya mamaya sa oven. Yung oven kailangan 350. Ito na nga guys. Ilalagay ko na siya sa oven. Hanggang 1 oras. Tapos, pagkatapos sa 1 oras, iseset mo yung oven sa 450. Ilagay mo ulit siya hanggang 10 minutes na wala nang takip. Ayun guys, nakasalang na yung turkey legs. Habang iniintay ko siya, dito na lang muna ako sa aking trono. Ang aking computer. Guys, balikan na natin yung aking turkey pagkatapos na 1 oras. At ito na siya mga guys. Ito na siya pagkatapos na 1 oras. At ngayon ibabalik ulit natin siya sa oven. But this time 450 degree for 10 to 15 minutes. Ang sarap tingnan. Ito na ang aming lunch. Guys, pumasok na yung asawa ko. Ngayon, dating gawi, mag-isa na naman. So, ngayon, ikukondisyon ko naman ang buhok ko. Kasi maliligo ako. Meron akong ginagawa sa buhok ko para hindi masyadong maglugas ang mga buhok. Tinry ko yung conditioner at saka sesame oil. Dati, tinry ko yung apple cider and conditioner.
maganda rin siya, pero yung sesame oil, mas malambot siya at pwede mong imasahe sa anit. Kaya, papakita ko sa inyo bago ako maligo. Ito guys. Siyempre, susuklayin muna natin. Gumagamit ako ng malalaking ngipin kasi mahaba ang buhok ko at saka kulot ako. Ito. Ito yung conditioner. Any kind of conditioner, guys. Okay lang yon. At saka, sesame oil. Imimix lang natin siya. I-mix lang natin. Parang gumagamit din kayo ng apple cider. Sinubukan ko kasi yung apple cider. Okay naman siya, pero mas gusto ko tong sesame oil kasi maraming benefits ang sesame oil. Pwede siyang vitamin E ng buhok. I-search nyo guys sa YouTube. Eto. Tapos 30 minutes, ibababad ko siya. Lalagyan ko ng plastic ang aking ulo. 30 minutes, saka ako maliligo. Saka ko siya shampoohin. Ang lambot. So, yan guys. Lagyan nyo muna lahat ng section ng buhok nyo. Tsaka nyo na siya masahihin. Ayun guys, nalagyan ko na buong section. Ngayon, may natitira pa siya. Imamasahe ko naman ngayon sa anit ko. Marami pa siya guys. Oh. Pwedeng ilagay sa anit at imasahe. Dalawang beses ako nagaganto. Pero pag Huwebes, walang conditioner. Kasi, ibinababad ko siya magdamag. Guys, natapos ko na siyang masahihin. Ang oras ay 5:45. So, mga 6:15, babanlawan ko na siya. Parang hinat oil mo, but at the same time, minasage mo siya. Abang tayo ng 15 minutes. Papakita ko sa inyo mamaya. Guys, nabanlawan ko na yung buhok ko. Ito na siya. Malambot. Walang tangles. Malambot siya, oh. Conditioner at saka sesame oil. Good night everyone! Thanks for watching!